Welcome back mga ka-joy, and we are going to bake our cheese rolls. Hi guys, welcome to Joy of the World. At ito ang aking cheese rolls recipe. Una, we will be needing 200 milliliters of warm milk. We will also need 130 grams of white sugar. We will also need 8 grams of yeast. Paghalo-haluin natin ang mga unang ingredients para pupukawin ng ating yeast. Dadagdagan natin yung warm milk ng konting sugar or approximately 1 tablespoon of sugar. Pagkatapos, idadagdag natin ang yeast. Tapos, set aside. Ito pa ang iilan nating dry ingredients, 300 grams of all-purpose flour. Kailangan din natin ng 200 grams of cake flour para mas malambot. Ipaghalo lamang natin ang mga dry ingredients, ang dalawang flour, ang all-purpose flour, pati na ang cake flour. Idagdag na rin natin ang natitirang white sugar. Pagkatapos, dagdagan din natin ang half teaspoon of salt. Para walang buo-buo, i-sift natin ang ating mga dry ingredients. Matapos i-sift, kailangan lang natin itong i-set aside. Ito naman ang ating mga wet ingredients. Kailangan natin ng 50 grams of butter, pero melted. Kailangan din natin ng 6 egg yolks. At yung ating mixture ng yeast na awakened na. Ipaghalo lamang natin ang ating mga wet ingredients doon sa ating naitabing dry ingredients. Una, nilagay ko ang egg yolks, pagkatapos ang butter, pagkatapos ang ating yeast na mixture. Pagkatapos ay hahaluin.
pwede nating i-knead ang mixture na ito, ang ating dough. Pero since ang gamit ko ay stand mixer, kaya ito, bawas na ng pagod. I also used a hook for mixing. Pagkatapos ma-mix sa mixing bowl, maghanda pa ng isang bowl kung saan ito'y i-degrease natin ng butter or oil para sa proofing ng ating dough. Usually, ginagawang bola ang ating dough. Tapos, tatabunan ng cling wrap para ito'y mas lumaki. Magpo-proof. Siyempre, dahil ito ay cheese rolls, kailangan natin ng cheddar cheese. At dapat naka-cut. Ito naman ang ating well-proof na dough. Ang laki na niya. So, sa isang mixture ng soft dough, kailangan lamang natin itong hahatiin according to number of pieces desired. Siyempre, kapag ginawang negosyo ito, kailangan din nating timbangin ang bawat dough. Ang ating dough ay patuloy pa rin siyang tumutubo. So, gawin din nating i-roll ang ating dough para mag-proof pa itong lalo. Pagkatapos gawin ito, ay lalagyan na natin ng cheese. Mamaya ipa-flatten natin ang bawat dough. Pagkatapos ay i-roll ito. Ito, cheese rolls. Ito, ang isang roll, yan, ipa-flatten natin. At ginawa kong measurement, itong aking scraper. Pagkatapos ma-flatten, ay lalagyan natin ng cheese. Pagkatapos, ay i-roll natin ito. Ayan. At ang edges, ating
Ayusin. At eto na siya. At gagawin natin ito sa lahat ng mga dough. We will bake our cheese rolls in 12 minutes in a 150 degrees Celsius. At ito na, i-grease natin ang bawat bread with butter. Pagkatapos, i-drizzle with sugar. Ayan. Mabango at masarap. Ito na ang finished product. Okay guys, thank you for watching. Joy of the World Food.